Hello, good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto po ako ng chop suey at ito na po ang ating mga ingredients na gagamitin. Unang-una, bawang, luya, sibuyas, cornstarch na nilagyan ko po ng tubig. Gagamit din po tayo ng cauliflower, broccoli, carrots, mushroom, chicken, baby corn, quail eggs, mantika, asin, oyster sauce, toyo, at saka ground black pepper. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin to. Maglalagay na po tayo ng mantika para sa paggigisa po natin ng ating mga sangkap. Ngayon pong mainit na ang ating mantika ay igigisa na natin ang bawang. Ayan po. Hihintayin lang po natin na medyo mag-brown siya ng konti or mag-golden brown para po lalabas ang amoy niya ng pagkabawang. So, ngayon na medyo nag-brown na siya ay isusunod na natin ang ating luya. Hihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy para hindi po masunog ang ating bawang at saka ang ating luya. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating sibuyas. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng kaunting toyo, mga 1 tablespoon na toyo. Pagkatapos nating mailagay yung ating toyo ay hahaluin po muna natin siya. Ngayon po ay pwede na po nating isunod ang ating chicken para manuot po yung lasa ng toyo sa ilalim ng ating chicken. Kaya mas inuuna ko pong maglagay ng toyo. Pero kayo na pong bahala. Pwede naman po na huli pong ilagay ang toyo. Depende na po sa inyo yun. Ngayon po ay tatakpan ko po muna yung ating kawali. Mga 2 minutes po. Ngayon po ay titignan po natin yung ating chicken. Ayan na, medyo naluto na po yung ating manok. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating carrots. Hindi ko po siya nilalagay lahat kasi may tubig yung plato. Ayoko pong masali yung tubig kasi magtutubig naman po ng pusa itong ating mga gulay. Hahaluin na natin siya.
Ngayon po, kailangan ko pong maglagay ng kaunting tubig kasi medyo dry po ang ating mga gulay ngayon. Ngayon po ay lalakasan na natin yung ating stove. Maglagay lang po tayo ng konting ground black pepper. Tapos hahaluin lang natin siya. Maglagay po tayo ng mga 1 tablespoon na oyster sauce. Konti lang po ang ilalagay natin na oyster sauce kasi maglalagay pa po ako ng asin dito. Ngayon po ay isusunod na natin tong ating mushroom or kabote. Yan. Kasi masarap pa rin naman po itong mushroom kahit na overcook siya or medyo katamtaman lang ang pagkaluto. Pero kailangan po talagang lutuin tong ating mushroom. Ngayon po ay tatakpan po muna natin para maluto yung ating mushroom at saka yung carrots. Ngayon po ay titignan na po natin yung ating niluluto. Ayan, kumukulo na po siya. Tsaka medyo luto na yung ating mushroom. Ngayon ay pwede na nating isunod ang ating cauliflower. Kasi mas mabagal po itong maluto kaysa dun sa broccoli. Pero isusunod ko na rin din po yung broccoli mamaya pag nahalo ko na itong ating cauliflower pa. Yan. Itong cauliflower ay pwede namang half cook lang siya. Kasi mas crunchy siya pag half cook lang. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating broccoli. Itong broccoli pwede rin po half cook lang siya. Kasi crunchy din po siya kapag half cook lang. At saka yung sustansya niya ay hindi po mawawala kapag hinap cook nyo lang. Kasi pag na-overcook daw yung gulay ay nawawala daw yung sustansya. Yun ang nabasa ko. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng konting asin. Titikman-tikman nyo na rin po kung tama na ba talaga yung lasa ng mga niluluto nyo. Ngayon po na medyo okay na yung ating mga gulay, ay isusunod na natin itong baby corn. Ngayon po na nailagay na po natin yung lahat ng gulay ay isusunod na natin itong quail eggs.
At isusunod na rin po natin itong cornstarch na pangpalapot po natin sa ating chop suey. Ayan, malapit na po itong maluto. Konting halo na lang po ay maluluto na ito. Hinaan lang po natin ng konti yung apoy para hindi siya agad matuyo. Kasi kapag malapot na yung ating sabaw ay mabilis na lang siyang matuyo. Ngayon po ay luto na po ito at ready na pong iserve. Ito na po ang ating chop suey, mga mamamayang. Luto na po siya. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana ay mag-like, mag-share at mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!